Thesis problems. Fresh nga air nga mong masibot ng pala. When someone makes fun. Ang himo ginilag. Oh, desingat na ha. Makapamalitaan nilo basta halin. Pwede nang sakay? Pasig na ikon. Adventure time. Ito guys no. Natanda ni dito sa kabukiran sa Carmen. Suroy-suroy. Kami nagasuroy-suroy na nakita ganina ang contemplative of two hearts. Karon gipadung ni sa Casa Maria. Nato sa London. Hello. Hello guys, mauto guys na naman dito sa Casa Maria. After school di ay namo karon so after school. Ang ano ita kilaagan anak no. Ano sila mga exams. Yay. We are here at Casa Maria. So this is a parang marutagoan ito. Kanang pwede stayhan if na may mga something. So this is Casa Maria. Yan sa Casa Maria balay ni Maria, oh, diba? Mauna siyang sud sa Casa Maria, no? Pasensya ka ayaw ninyo mga guys, kay hilom kay dire niya awkward kay masturya. So kanina sad guys, balay na sad sa mga brothers sa Smith, pero okay ba unsa ang Smith nga meaning? Ali Kent. Weird. Murag creepy bitaw siya gamay. Aptan kita da. Shit, my prank gone wrong. Akong taisulti nga sugato na mong uyab nimo. Hi guys, this video is sponsored by Swiss Cottage. Di nga. Langsung tayo sa kagawad. Di nga. Galit na naman siya guys. Sige, video oy! Senpai Brian. Edit ka na pagkatao. Senpai Brian. Sige, nagkakanin. Ito yung kung gamiton. Shave or cooler? Gunting! Shave! Gunting! Ano ba? Ito ba yung ano may shave? Dali ka! Igay kagis ko man Guys, it's waffle time. Realization time. Hi guys, it's realization time. Ako na-realize karong adlaw is that morning. Dili nimo dapat babayan nimong self because yes, we all know that we all have a lot of things to do at school, at work, or bisag asa pa man, but please find time to care for yourself and to eat well because una ko na felt karon. I'm really hungry, I'm literally hungry and I cook for myself. Alright, so this is zboymntbn for realization time. Realization time. Hi guys, kani nga video kay mag-debate na ako mga classmates. Focus. Lahit na ito. Hello? Naway maganda ang ating umaga ngayong umaga dito sapagkat ngayon ay ating mapakikinggan. Napakalayo na aking nakalala sa kanilang pamilya. Ni Pangulong Rodrigo Duterte ang employment ban. Kanular na why nangyayari sa paano kayo yung walang natapos? Yo guys, this is zboymntbn signing up for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at zboymntbn, and anything else to add? Guys, anything else to add? Bye-bye!